naman kayo ha. Okay, hindi na tayo namamalo ngayon. Umay na ako. Dadaanan natin ang mga binigay nyo para sa channel. Kailangan ko kayo bigyan ng tamang palo lang para umayos ang buhay nyo. Atin na simulan. Swag Tito Fort. Di galing kay Jane Roundclan. That drip. Di ko na-gets to ano meron sa drip. May video ata na nakaganon. Sarap ganyan. Pag nakakita ko ng mga dekalidad ng memes na pwedeng nakawin. Sumasarap. Dekalidad. Palakpakan, hindi ka palo. Sunod, galing kay Axel. A new challenges appeared. So, sa totoo lang guys, hindi ko alam kung dapat ko bang i-share to sa inyo or itanong. Pero sa totoo lang, gusto ko lang talaga malaman guys kung ano to? Ano to? Para saan to? Hindi ko na-realize ko. Pwede pala siya pang shoot. Oo, tama. Tama. Sa ganun yung gagamitin. Sabi Tama. ni Mami, para daw siya sa towels. Para sa mga dalagang Pilipina. Kasi ang Pilipina. laki. Ha? Ako. Kita niyo yan? Kailangan bakit? Ba't kailangan malaki? Nako. Sa Agyo. Konnichiwa si ate. Magaling. Dahil dyan may palo ka dahil hindi mo alam kung bakit. Halip-halipis pa nga niya ito. Magkakato ang kapal. Makapal pa ito sa mukha ko. Pwede pala siya pang shoot. So, una niya naisip pang shoot. Sige, okay lang. Pwede din. Pero ang angas pa rin kasi ang laki. Ha? Ako. Maangas talaga pag malaki tanda. Pwede ka sumakay dito. Sunod! Bakit mo, ano kayo kung malaki? Ha? Ano ba? Insecure ako. Aray. Sunod! Kakasabi ko lang, tama na, Connie-chan. Oras na, di ba? So, mas hindi natin kailangan ng babae kung mas maganda tayo sa mga babaeng yan. Anong training to? Ayoko na malaman. At bigyan mo na lang ako ng sarasa sa ilalim para mababasa ko to. At lumawak ang aking kaisipan. Sunod! Ang laki. Hindi ko kailangan ng mga pansign kung mas maganda tayo sa mga yan. At least tama ang kanyang pagkakasulat sa pangalan natin. Nakakapital tong lul. Diba? Palo ka, mga babae, makukulit. Ano to? Hinohanger Kagura galing kay Chubby. Yes! Happy New Year, mga kakansa! Oh, anong technique to mo? Cancer technique! Magaling, mas magaling. Mas natutuwa ako sa mga lalaki. Mas alam nila ginagawa nila mga technique. Magaling! Kakapanood mo, ayan na, nangyari sa'yo. Maraming salamat. Dahil dyan, palo ka. Mabuting palo. Ang laki. Sunod! Galing kay Lemon Girls. I believe in Bunny Girl, Paolo Sop. Nope, hindi. Doon ka sa tabi, hindi ka napapaluin. Leche. Sunod! Galing kay Jose Mario Nietzsche. Ang Paolo in different languages. Alam ka na to. Paulul. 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 Nako, hindi! Traitor! Nako mo. Paulul. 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 나의 두 눈을 감으면 Binis, mayot pa rin. Gusto ko yung isa lang lang Korean. North at South yung isa lang lang. Tama yan, magaling. Racially appropriate. Paulul. Paulul. Konnichiwa pa rin pinakamalakas. Yung volleyball merong ano. Paulul. Paulul. French kiss natin lahat ng mga babae kanina. Paulul. Oh! Amerikano lang malakas. Umuwi na kayo dito sa amin pag wala kayong kwento sa bansa nyo. Dito bida kayo. Paulul. Holoy! Holoy! Inom ba? Bakit may ganong bansa yun? Gusto ko itong tumira. Pagpahinga niya siya para awa na lang. Mayroong bansa yan, marhaba ang po. Leche! Palo ka, JL. Hayop ka. Kaya memes maker. Kupal kayo talaga lahat. Mag-aaway na magkapatid pala, di na-test pa mga tanga, ang bonding hanapin sa Maynila. Mahirap gusto sa mayaman, landian sa CEO, pusta. Ang sukot nito ginawa ko. Yaman sa huling episode.
Pero gusto ko dito ginawa. Naglaki ng budget. Eto, to. Pero hirap na hirap maka-deliver. Puro CGI na basura, daig pa. Oh, Bojan! Bars! Pilit na bars. Sunod. Coupe at the lot, Tony fuck 12 fuck SWAT. Yan, kay Air Clip. Wala kayo magawa. Ba't ganito mga teleserye natin? Mag-aaway na magkapatid pala. DNS pa mga tanga. Ang konti nila lang. Ayoko na. Sunod. Kaya kay Lo-Fi, bagompong pamalo. Yan, di ba? Mataba ang gusto natin. Hindi porket malaki, kailangan mataba rin. Para maramdaman ng mga tuwalya. Sunod. Ito galing kay CS. Mio and Tito. Wala. Kinemaster mo pa lang. Nakuha mo na ako. Sunod. Galing kay Laraza. Gatol? Ay, sa Escuela! Bawat bata Ang may tanong. laki ng katawan. Sana ako rin lumaki Why like katawan. this? Why like that? Hayang buksan Laki na niya. ang isip. Grabe, tumatanda na tayo. Okay lang. Nostalgia, masaya yan. Everybody now! Hey! Tayo na sa Naging singer na. Diba, from scientist to singer. natin Hey! ang siyensya. Mabuhay si Escuela! Pag-iisip. Tayo naging tanga paglaki, di ba? Likas na sa Naging kupal lang. tayo na. Wow! Din eskwela. Kumukulot ang boses, hindi lang buhok. Pasensya na. Atin ang siyensya. Hey! Nabukasan ng ating bayan. Siguradong makakamtan. Maraming salamat, Agaton. Kakapunta yan sa mga katawan ng tao. Alam niya paano kumanta. Sunod, Espia. Let's check not that sim. Oh, alam ko kamukha ko siya. Traitor sa basa naman natin. Parang yung edit kanina. Galing kay Secret, yung tawan-tawa na, tapos biglang oh, pinagsabihan ko na yung mga admin ko, wag niyo na ako padala Robert Wade, tapos na umay na ako makita, hindi na siya nakakatawa, laugh trip. Galing kay Yap Yap Yeyo. Kapag di napansin, edi salamat na lang sa lahat. Ayan, hindi mo na kailangan magpasalamat, papansinin na natin. Xylophone. Hey! Magaling! Oh, Chay, pang-outro na naman tayo ba? Sige, ikaw ngayon ang nananalo bilang outro para sa video na to. Nakaka-relax ha. Nakakatanggal ng mga marurumin yung mga pinapadala sa akin. May wholesome naman tayo kahit minsan, di ba? Maraming salamat. Sunod. Galing kay Toji Titties. Tama kasi tayo ay hindi makasalanan na channel, di ba? Kaya bagay na nandito tayo sa loob. Maraming salamat. Sunod. Galing kay Kon. Puro demonetization channel. Pagod na aking puwet. Pagod na. Inipilit nyo ako. Hindi ako babae. Ako ay ginagawa nyong yawi. Ano ba? Mga katigangan nyo, binabato nyo sa akin. Sunod, di nila alam na tinawag ang akin yung sunod. Napapangalandakan mo to sa mga kaibigan mo. All in the voice before 1M. Oh my God. Naalala ko to nung wala pang bida-bida. Wala pang, Paolo, nag-iba ka na! Paolo, ano ba din? No, masaya lang tayo. Wala tayo. Sila Tito Travis, sino to madilim? Bolbol, dyan pa rin naman. Di ko kayo malilimutan. Baka kasama kayo sa ating pag-aakyat. Sunod, happy birthday, Shin from Mami, sub to Paulo. Siya, babayaran mo na lang yung gumawa ng cake, mali pa spelling. Olol! Okay lang, paano yan? Hatiin ko rin cake, ha? Akin isang slice at uuwi ko sa mga inaanak ko. Lagi tayo may ganun tita eh. Sunod, iisa lang sila galing kay Mayonnaise. Basta may salamin na payatot ako yan. Nanginginig na yung bubblehead. Ano yun? Yung, ayun, Funko Pop. Hanap ko na. Nagigirig na ako Funko Pop. Sunod, Cancer Slayer. Tapos ka na rin. Cancer Slayer. Start level control. Ano to? Oh, may laro na tayo! Paano ito laruin? Ayaw, may link. Laruin nga natin po siya. Gamer nga pala kami. Play. WSD ba ito? Ay, hindi. Po siya. Bakit malagkit ang tuhod ko? Bakit pa nag-space para ako pwede kong tapakan? Hindi mo malagkit lang. Tayin ko pa si Spider-Man. Spider-Man! Hindi pa ito dekalidad, pero diba, lahat tayo may pinagsisimulan. Ipagpatuloy mo lang yan. Pero gusto nga mamatay sa galing. Alam ko itong font na ginamit mo.
Try natin talaga. Putragis naman. Sandali. Susubukan ko talaga tapusin to. Kahit putragis talaga. May pader. Masyado malaki ulo ko. Bago ka na. Ayan. Dali lang. Boom, boom, boom. Madali lang pala to eh. Madilim, madilim ha. Dumilim ang paligid sa laro ko ha. Okay. Hulaan ko pa kung saan ako babagsak. Okay na yan. Maraming salamat sa paggawa mo. Alka Mega. Naku, wag mo bibigyan sa anak mo. Pucha, lalaki matalino yan. Baka matalinong kupal. Pahabulin niya ng iba't ibang mga babae. Sunod. Edited lang ba to? Magaling ka lang. At panghuli, salamat. May wholesome din tayo galing kay Classic Combination. Gusto ko i-erase mo yung watermark mo para ilagay sa ilalim. Rido! Sabi ko wholesome eh. Ano ba naman yan? Kala ko naman makatakas tayo dito na malinis. Leche. At yan, makinig tayo dyan kung ayaw yung laswain din kayo ni Bolbol. Like, share sa mga cancer niyong friends at huwag YouTube subscribe. Follow kayong lahat. Paulo lang.